Welcome back sa Pangkabuhayan TV. Sa video na to, pag-usapan natin ang tungkol po sa Amori Cashback ng BPI. Isa po itong ori ng credit card na nakuha ko na po for several months na. Noong una, wala talaga akong plano na magkaroon ng kahit isang credit card. So wala talaga ako. Takot po akong mabaon sa utang. So, for how many years na marami pong nag-inganyo sa akin na kumuha ng credit card pero never po akong nag-attempt na mag-apply. Kasi, parang nasa isip ko palagi na live with your means. So, kung ano lang yung kaya mo, doon ka lang. Ang credit card kasi, pwede kang mag-go beyond on your limit or go beyond with your means. Kahit hindi mo na kaya, pwede dahil nakadepende ito sa credit limit na binibigay sa iyo ng bangko. Talking about Amori Cashback ng BPI, so, never talaga itong pumasok sa isip ko until such time na parang ngayon ay ramdam ko na medyo luwag-luwag yung finances namin dahil po siguro sa hard work ko pagdating sa aming negosyo. Yung BPI account ko po or BPI account ko po ay inopen ko po yun noong nag-abroad pa po ako way back 2010 nung first po ako mag-abroad, pero hindi ko po siya nalagyan for several months, pero napasukan ko din ng pera, so kinontinue ko lang siya, pero nilagyan ko siya ng pang minimum lang, although no maintaining balance yun, pero naglagay lang ako ng maliit para hindi rin po siya ma-close. Para mayroon po ako palaging account sa BPI. So from 2010, ano na ngayon? 2022 na. Never ko talaga siyang nilagyan ng malaki. Mayroong pumapasok na malaki pero kinuha ko agad. Maliit lang ang nilagay ko. Pero siguro sa sobrang tagal na rin na client ako ni BPI. Nung June ata or June, nung April ata yon, nung April, ewan ko lang, basta mayroong notification doon sa inbox ng aking BPI app, so tiningnan ko siya at nabasa ko doon na isa ako sa pre-approve para magkaroon ng credit card. So napaisip ako, what if sunggaban ko na yung offer, yung opportunity. Pero ang nasa isip ko doon ay hindi ko siya gagamitin for personal, para sa negosyo. Kasi nagbabalak ako na magkaroon ng isa pang shop na ang nakadisplay ay mga essentials. So meaning to say, mga groceries ang ilalagay namin. So instead na magpaluwal agad ako ng pera para makapamili, so why not hindi credit card ang gagamitin ko? So pinag-aralan ko siya and then sinunggaban ko nga. At wala pong requirements, no requirements at all. Basta nag-apply lang po ako at approve po ako agad. Approve po ako, nakatanggap ako ng text na approve yung application ko for credit card na Amori Cashback. Kasi ang Amori Cashback mas maganda siya kapag malakas ka sa grocery. At yun naman ang purpose doon kung bakit po ako kumuha ng Amori Cashback, yung groceries. Para nga dito sa negosyo ko na essentials or groceries or mini mart, parang ganun. So, for more than a month, nakuha ko yung card, diniliver dito sa akin. Diniliver talaga dito sa amin yung card ko. So, mayroon na po akong Amori Cashback credit card. Kaya sinubukan ko agad siya.
sa pinakamalapit sa amin dito na grocery store or department store. At yun, nagsimula doon, nagugustuhan ko yung Amori Cashback. Ano ba ang advantage kapag mayroon kang credit card? Ang advantage po ay makakapamili ka agad na hindi ka kailangan magpaluwal ng pera or ng cash. So yun yung kagandahan doon. At isang buwan pa bago mo siya babayaran. Yun ang convenient doon. At ang kagandahan pa, wala pong interest. Paano maging walang interest? Basta po, babayaran mo siya ng buo. Yun dapat ang iisipin ninyo. Huwag na huwag kayong magbayad ng MAD or minimum amount due. Kasi kapag nagbayad po kayo ng minimum amount due, magpapatong po sila ng malaking interest. Although hindi masisira yung credit record mo. Hindi nga masisira yung credit record mo, pero magbabayad ka naman ng malaking interest. Yun yung advantage kung babayaran mo yung MAD. Pero disadvantage yon pagdating doon sa interest. Kaya kung ikaw ay may hawak na credit card, always ilagay sa ating isip na kailangan mong bayaran ng full. Fully paid talaga ang babayaran mo para wala pong interest. So yun yung kagandahan doon kasi sa loob ng 1 month, yung binibili or yung pinamimili mong mga groceries na binibenta mo kung ang iyong credit card ay gamit mo sa negosyo, sa loob ng 1 month, mapapaano mo pa, mabibenta mo pa sa mga customers mo. So magkakaroon ka pa ng rolling cash. So magagamit mo yon. And then after 30 days, so babayaran mo na siya in full. Mayroon ka ng pera noon. Pero kapag ang iyong credit card ay hindi mo ginamit sa negosyo, for personal only, doon talaga nagkandahirap ang karamihan sa mga mayroong hawak na credit card. Yun. Pero kung sa negosyo, at siguraduhin niyo po din na ang iyong pinapasokang negosyo ay mabenta din. Kasi mayroon din po na mga negosyo na ginagamit yung credit card tapos hindi mabenta. So ikaw din ang magsasuffer pagkatapos ng 30 days. So sa amin, medyo may kalakasan kasi sa amin yung mga groceries, mga essentials. Dahil malakas din po ang aming money remittance. So maraming tao po dito. So maraming bumibili. Kaya doon po ako naka-take advantage na gamitin yung aking credit card. At malaki din po ang cashback na binibigay ni BPI. So yung cashback ko po ay na-redeem ko na. Mayroon na po akong na-redeem. So sa loob lamang ng I think mga 4 months or 5 months, nakakuha na po ako ng cashback na 1,500. 1,500 po. So yung 1,500 na yun, binawas po nila sa aking bill. So yun yung advantage sa cashback card or cashback credit card. So yun po yung nangyari kung bakit nagkaroon po ako ng credit card. So yung credit card ko po na Amori Cashback by BPI ay ginagamit ko lang po siya sa negosyo. Kung mayroon mang hindi, yun po yung groceries namin sa bahay, which is wala din pong other option kung hindi ka bibili ng cash. So sa credit card kailangan talagang bumili ng grocery sa bahay kasi ano yan, needs yan. So yun lang po ang pinagagamitan ko sa aking credit card. Never po akong gumamit ng aking credit card for once, yung gusto ko lang. Wala po, for business only ang aking credit card. So yun po yun. Kung kayo po ay may hawak na credit card, mas maganda po mag-isip po kayo ng negosyo na maaring makatulong sa iyo para mabayaran mo yung credit card. At bukod doon, build ka pa ng credit limit. Ang binigay ni BPI sa akin na credit limit ay
100k, which is malaki. Hindi ko kayang ubusin yan lahat. Ang ginawa ko po, nag-apply po ako ng special installment program na loan, at ang interest po ay 1%. So mas mababa compared doon sa loan ko sa isang cooperative na 1.75 kasi yung sa cooperative. So ang bala ko kasi pag na-build ko na at nagkaroon ako ng increase sa aking credit limit, dito na ako sa aking credit card mag-apply ng loan sa susunod na mga taon kaysa doon po sa aking convenient loan sa isang cooperative, dahil mas okay ako doon sa 1% kaysa 1.75%. O, mas mababa yung 1%. So yun lang ang inaabangan ko ngayon, na magkaroon po ako ng credit limit increase. Pero sabi ng aking mga kakilala na mayroon ding at based din po sa aking research, ay after 1 year pa po magkaroon ng increase sa aking credit limit. So malaki na po yun, malaki po yung 100,000 na credit limit na walang requirements nung nag-apply po ako. Wala, basta in-update ko lang po yung personal information ko at yung financial status ko. I'm thankful sa BPI na binigyan po nila akong pagkakataon para po magkaroon ng credit limit. At dahil din po sa binigay nilang credit limit, so yung dollar account ko po na inopen ko sa BDO, nilipat ko sa BPI para po tumanaw ng utang na loob. So nasa BPI na po yung dollar account ko. Lahat ng mga dollars na dumating sa akin sa aking website bilang isang vlogger, and then sa YouTube din bilang isang content creator, nilipat ko sa BPI. So yun yung pagtanaw ko ng utang na loob kay BPI, dahil dati si BDO nakailang beses na po ako nag wala din po akong plano, pero may manager kasi sa BDO na nag-udyok sa akin na applyan mo, so try mo lang. Wala, nag-try lang po ako sa kanila at hindi po ako in-approve for I think mga 2 years na po. Pero si BPI walang hinihinging wala man lang tawag, wala din po silang CI, walang tawag talaga si BPI, at in-approve nila po ako agad. So yan, kaya ang main bank ko po ngayon ay si BPI. So kayo po, kung mayroon kayong balak o gusto niyo po magkaroon ng credit card, so mag-open lang kayo sa kahit anong bangko. Kung mayroon kayong mga lumang account na until ngayon gamit na gamit niyo pa din at never niyo pong pinasara, so subukan niyo pong mag-apply. Pero mas gusto ko, nagustuhan ko yung pamamaraan ni BPI, dahil nagbigay lang po sila ng notification na pre-approve. Basta pre-approve po, halos 100% po ay ma-approve talaga yan, basta pre-approve po kayo. So maraming salamat po sa mga gustong magkaroon ng credit card. Mag-open na kayo ng account sa BPI. Madaling kausap si BPI. Maraming salamat, at don't forget to subscribe Pangkabuhayan TV, and then see you in our next video. Maraming salamat. Paalam.